And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Tinanggap niya ako ng buo. Kahit nalaman niyang may anak na ako. Hi, DJ Rocky. I'm one of your avid listeners. At ngayon, gusto kong i-share ang buhay pag-ibig ko. Itago mo na lang ako sa pangalang Pipoy. At ito, ang aking secret file. Nakilala ko siya nung second year high school. Dahil naging magkaklase kami. At magkabarkada kilaunan. Itago natin siya sa pangalang Maan. Noong una, hindi ko masyadong pinapansin si Maan. Kasi may iba akong gusto. Nakaklase rin namin. Habang tumatagal, nakikita ni Maan kung paano ako dumiskarte sa panliligaw. At minsan, binibigyan niya ako ng payo. Doon na nagsimula na nagkagusto kami sa isa't isa. Pero MU pa lang. Dahil may boyfriend siya that time. Nag-break sila ng boyfriend niya nung 4th year high school kami. At opisyal ko siyang niligawan. Naging kami nung 1st year college na. Magkaiba kami ng school nung college. Pero hindi yun naging sagabal sa relasyon namin. Lumipas ang mga taon na maayos naman ang relasyon namin ni Maan. After 7 years, simula nung naging kami, ay napagdesisyonan naming mag-live-in. And after a year, nagkaroon kami ng anak. Hindi pa kami kasal. Pero plano ko na sanang mag-propose. Kaya lang, bago pa ako nakapag-propose, at 3 years old na ang anak namin, nahuli ko through her cellphone na meron siyang ibang lalaki. Sobrang sakit that time, DJ Rocky. Ang sakit. Sumabay pa na inatake yung papa ko. At nagkaroon ng krisis sa negosyo. Iniwan ako ni Maan. At sumama siya sa iba sa panahong pinakahigit na kailangan ko siya. She left me at my lowest point. Pero sinikap kong lumaban mag-isa. Sa halip na magmukmok, ay ginugol ko ang oras ko sa negosyo at sa paglilingkod sa simbahan. Minsan, dumating sa puntong
pinanghihinaan na ako ng loob dahil sa sakit at dahil sa hirap. Dahil sinama rin niya ang anak ko sa pag-alis niya. Kaya madalas dinadasal ko na sana meron akong taong makausap man lang para gumaan-gaan ang pakiramdam ko. At hindi ako binigo ni Lord. Isang taon pagkatapos akong iwan ni Maan, may ipinakilala sa akin ang isang kaibigan ko sa simbahan. Itago natin siya sa pangalang Donna. Noong pinakilala siya sa akin, kumakain siya ng nakakamay sa event. Yun ang pumukaw sa atensyon ko. Lakas loob akong nakipagkamay at nakipagkilala sa kanya kahit na hindi pa siya nakapaghuhugas ng kamay. Halos ayaw kong bitawan ng kamay niya. Pero hiyang-hiya siya sa paghawak ko sa kamay niya. Dito naisipan kong sumugal uli, magmahal. Kaya kinuha ko agad ang cellphone number niya, sabay sabi ko na, "Ingat ka, mamahalin pa kita." Sa totoo lang, sinimulan ko siyang ligawan through call and text. Nakwento ko na rin sa kanya ang mga nangyari sa amin ni Maan. At nagulat ako sa reaksyon niya kasi tinanggap niya ako ng buo. Kahit nalaman niyang may anak na ako. Na kung tutuusin ay napakataas ng pinag-aralan niya. At dalaga siya. At ako ang first boyfriend niya. 2 araw pa lang kaming magkausap sa text at call pero sinagot na niya ako agad. Dahil lang sabi niya, bakit pa namin patatagalin kung gusto naman namin ang isa't isa. Sa puntong yun ay sobrang saya ko dahil nagkaroon ako ng panibagong pag-asa. At totoo nga, yung linya ni Popoy sa pelikulang One More Chance. Na baka kaya tayo iniiwan ng mga taong mahal natin. Kasi baka merong bagong darating na mas okay, na mas mamahalin tayo. Yung taong hindi tayo sasaktan at paaasahin. Yung nag-iisang tao na magtatama ng mali sa buhay natin. Si Donna yun sa buhay ko. Like any other story. Hindi rin naman naging smooth lagi yung relationship namin. May mga pagsubok din na dumarating. Pero kahit dumating sa point na inaway siya ni Maan dahil gustong makipagbalikan ni Maan sa akin, pinanindigan ko yung pagmamahal ko kay Donna. Siguro, sasabihin ng iba na bakit hindi ko binigyan ng second chance si Maan alang-alang sa anak namin. Para sa akin naman, bakit ko pa siya bibigyan ng second chance kung masaya na ako kay Donna? At isa pa, may nakapagsabi sa akin na kahit anong paborito mong pagkain, pag dinuruan na ng iba, hindi mo na kayang kainin ulit. Totoo naman, diba? Kaya nung pinapili ako ni Maan, kung siya o si Donna, hindi ako nagsalita.
Hindi ako nagsalita. Pero hinawakan ko ang kamay ni Donna. At sinabi ko kay Maan na makakauwi na siya. Pagkatapos ng pangyayaring yun, nabalitaan ko na lang na nagpakasal na si Maan sa iba. Sa iba pang lalaki. Hindi doon sa ipinalit niya sa akin. Then after 5 years, nag-propose na ako kay Donna. At kinasal kami same year. Sa ngayon, ay 4 na taon na kaming kasal ni Donna. At okay naman ang pakikitungo niya ng anak ko sa anak ko. Hindi pa kami binibiyayaan ng anak. Pero alam ko na in God's time, ay magkakaroon din. At kung hindi man ipagkaloob, ay okay lang din. Dahil naniniwala akong hindi naman ang pagkakaroon ng anak ang batayan ng pagmamahalan ng mag-asawa. Ngayon ko rin napagtanto na ang isang relasyon ay hindi nasusukat sa tagal o iksi ng pagkakakilala, kundi sa haba ng pasensya at pag-unawa sa isa't isa. Dakilang pagmamahal. At higit sa lahat, tiwala at pananalig sa Diyos ang kailangan. Hanggang dito na lang, DJ Rocky. At sana ay kapulutan ng aral ng mga tagapakinig mo ang aking kwento. Muli, ako si Pipoy. At ito ang aking secret file.